sound check sa January 1, 2023. Happy New Year mga ka-sounds. Ito nga pala ang ating maliit na setup. 4x2 tayo, 4 na sub at 2 mid-high. Yan. Ito po ang ating mid-high mga ka-sound, Jackhammer 157 at CY 450. Yan. At ito din ang sa kabila. At ito naman ang ating mga subwoofer box. 2 18 at 2 15. Naka 4 ohms load tayo mga idol. Ang nag-drive nito ang ating amplifier na CE18. At ito din ang sa kabila. I-share ko din sa inyo mga ka-sounds ang aking nabili na pantali sa ating mga speaker cabinets. Ito'y isang 10 meters ang taas sa halagang 196 pesos. Okay na rin. Yan, ito ang kanyang mga clip, makapal naman. At ito din ang kanyang pinaka ratchet or adjuster. So okay na rin.